Isang mapagpalayang gabi po sa inyong lahat. Ako po ang inyong Ate Maine at ito ang The Maine Agenda kung saan ang issue ng bayan ang ating main priority. Alright, na-miss ko po kayong lahat. Isang linggo ko po kayo halos hindi nakita and it's really nice to be back at makasama kayong lahat ngayon ng mga nanonood dito sa The Maine Agenda. Pero bago po tayo magsimula ng ating programa, ay tignan po muna natin ang ating COVID-19 cases ngayong araw. Alright, ngayon po ay April 20, 2021. Tignan po natin ang ating COVID-19 cases for today. Okay, so nakita na po natin sa ating crawlers po, no? We have, okay, ayan po, medyo may technical difficulties na tayo. Ngayon nga po, ulitin ko ay April 20, 2021. It's a Tuesday at birthday po ng ating co-founder ng Quarantalk Media na si Jules Gayang. Hi Jules, happy birthday again. All right, so we have a total number of 127,000 active cases at kasama po iyan sa total number of cases na 953,106. Imagine, it's almost 1 million na po yung kaso po ng COVID-19 cases sa ating bansa. So ngayon po meron din po tayong total number of deaths rather na 16,141 and a total number of recoveries na 809,959. Once again, these numbers po no ay hindi lang po basta-basta numero, hindi lang po sila statistika. Sila po ay mga tao na may buhay po sila, may mga pamilya po sila na naapektuhan din po ng current pandemic na nararanasan natin. So ipagpatuloy pa rin po natin ang pagpapractice ng social distancing, paghugas ng kamay, at yung pagsusuot po ng ating face mask at face shields. All right. So, ngayong gabi po, pag-uusapan po natin ang isa sa mga bagay na medyo pag narinig natin, nagpipintig yung ating tenga, lalo na po pag ito'y may kinalaman sa pamamahala at sa paggogobyerno ng ating bansa. No? Ito po yung tinatawag na red tape. Ngayon po, para pag-usapan kung ano nga ba ang red tape, no? At ano nga ba ang ginagawang steps ng ating pamahalaan para maiwasan ito at hindi ito maging tila baga kinakatakutan talaga ng tao yung sistema ng birokrasya. Makakasama po natin ngayong gabi ang Director General ng Anti-Red Tape Authority na si Director General Germaine Belgica. Hi, sir! Magandang gabi, Maine, sa lahat ng iyong tagapanood. It's an honor na makasama kita ngayong gabi dito. Thank you very much for having us. Thank you po. DG Mai po, no? Okay lang po that I call you DG Mai. Ang Sige, haba yeah. Germaine ng DG Germaine. Sige po, DG Mai. Para po sa ating po mga manonood, mga viewers po natin ngayong gabi, feel free po to send in your comments and questions and opinions po dito po sa ating comment section. Alam niyo naman po na laging free-flowing ang ating discussion dito sa The Maine Agenda. Alright, DG Mai, punta na po tayo dito sa usapan ng red tape. Nabanggit ko nga po kanina sa opening, medyo pag narinig na sambayanan yung red tape, parang natatakot na sila, no? May fear. Tapos yung sistema ng mga protocols and step-by-step processes. Sir, if I may ask, ano ba itong concept of red tape in terms of paggogobyerno dito, hindi lang sa ating bansa, but in general sa governments in other countries? Siguro, Maine, kwento muna natin ng konting history. Saan kaya nagsimula yung salitang red tape, no? Kasi pag sinabing red tape, bakit red tape ang tinawag? So, mahabang proseso, Actually, sabi nga nila, there was nothing really certain kung saan nagsimula yung red tape word na yan, but there are some who say that the term started nung panahon ng mga sinauna ng mga hari na kung saan ang mga utos at atas ng hari daw ay binabalot sa pulang ribbon, no? Red ribbon. Na kung saan ito ay pinapadala sa mga tao na kung saan kapag ito ay binubuksan nila, kailangan tanggalin mo yung red ribbon na yan. So you have to remove it in order to get to the important parts, no? To the actual parts na mahalaga. Or kaya pag dumadami na yung pulang ribbon na yan, dumadami yung red tape, dumadami yung regulations. So it actually means two things, no? Sinasabi na these are the excessive na mga bagay na hindi naman kinakailangan na para ikaw ay makapunta dun sa talagang mahalagang bagay. At ito naman, at maaari din na ibig sabihin din yan, yung labis-labis na mga regulations, proseso, at
redundant na minsan na mga requirements na hinihingi, no? And also nagkaroon na rin siya ng eventually ng connotation na basta nagkakaroon ng red tape at corruption, magkadikit sila. Kasi nga kapag mahaba ang proseso, difficult ang process, pag sobra-sobra yung mga requirements na hindi naman kinakailangan, ang tao ay naghahanap ng alternatibong paraan paano magawa ang mga bagay. So dyan nangyayari ang fixing, nandiyan ang nangyayari minsan yung sinasabi nga na pampadulas para mas mapabilis. So it becomes an opportunity both from the person in government and also the private citizens, no? So kaya nga ang red tape saka ang corruption talaga magkapatid yan. So yun yan, no? So yung mga labis-labis at sobra-sobrang mga requirements at paulit-ulit na mga requisitos na wala namang silbi kundi nakakadagdag sa pahirap ng taong bayan. Yun ang red tape. All right. Thank you, sir, for clarifying. Kasi ang dami talagang taong pag narinig na yung red tapes, ang daming processes. Tama po kayo na talagang dumadaan na sa shortcut o yung mga pa-fixer. Kaya nakikita nyo po yung mga, sa ating po mga manonood, may makikita kayo na no fixer, yung mga ganon. Kasi nga, iniiwasan din yung ganito pong sistema na kailangan may pampadulas, may mabilisang proseso. DJ Mai, ang concept, ang mga protocols po ba and processes, is it necessarily good or necessarily bad? And is it necessary ba talaga in governance in general? In general, processes are necessary. To have a process is I think to have a process is, we cannot really in life and in nature talaga. In nature, in life, and in anything that we do, there's really a process that you have to go through. There's a process of growing up. There's a process of, getting yourself ready, settling down for having family. But at the same time, when you are processing your requirements, meron talagang mga necessary na requirements na ikaw ay maaari na hinihingi talaga sa atin. Subalit ang problema is kapag minsan hinihingan ka na ng labis dun sa kinakailangan or kaya naman yung hiningi sa iyo ay hihingin sa iyo ulit ng paulit-ulit at kung saan naman sana ay pwedeng hindi na sa iyo kunin kasi nasa kanila na yung files, ay hinihingi pa rin sa iyo. So, there are several reasons, Maine, kung bakit nagkakaroon ng red tape sa ating pamahalaan. And sa aking isa't kalahating taon na stint dito sa Anti-Red Tape Authority, ay mas lalong nabuksan ng aking pagkakaintindi talaga, no, on different causes talaga of red tape sa ating bayan. Ayun. All right. Thanks, DG po, for that answer. No? So this is where your organization, your institution comes in, itong Anti-Red Tape Authority. No? Yeah. Ano po ba ang ARTA? And can you give us a brief history nitong ARTA? Yeah. Noong 2007, meron kasing batas na ipinasa yung Anti-Red Tape Act. No? Ang pamamahala na to is largely being implemented before by the Civil Service Commission. No? Diyan na-introduce yung konsepto ng para maputol ang red tape ay kinakailangan merong fixed na service standards at yung service standards na yan, doon nakasulat kung ano ba yung mga requirements, gaano katagal, at dapat ito'y nakapaskil sa pader. No? Ito yung tinatawag na Citizens Charter. Na ilagay din doon na yung dapat na pag-uugali ng mga taong gobyerno, no? Dapat sila ay pleasing, etc. Subalit mukhang after 10 years, no, barely 10 years nung implementation ng batas na yan, ay rinibisa yan at tiningnan pagpasok ng 2016 ang kampanya ng ating Pangulo na puksain talaga ang red tape at padaliin ng mas padali ng buhay ng tao para sa kanilang pagtatransact sa government. Nagkaroon nga ng initiative na magkaroon ng amendment dito sa batas ng 2007 Anti-Red Tape Act. Ito na nga yun. Ito yung landmark legislation natin ngayon noong 2018 na tinatawag na Ease of Doing Business and Efficient Government Service Delivery Act of 2018. Ito yung isa, parang sabihin nga natin, parang it's a
Philippine creation talaga, hindi natin to kinopya kahit kanino kasi napakarami mga provision dito na napakaganda, no. Ang isa rito is yung pag-create nga ng panibagong ahensya, no, na direct link under sa Office of the President na dalawang bagay ang gagawin. Una is magtutulak ng streamlining sa government offices, no. I-monitor natin yung streamlining by giving recommendations, empowering the agencies, training them with certain techniques like the regulatory assessment trainings. And on the other hand, meron din siyang, aside sa empowerment function, ay meron din itong anti-red tape authority ng tinatawag na enforcement functions na kung saan pwede mag-imbestiga, pwede rin mag-file ng kaso kapag merong mga talagang mga incorrigible na mga government officers or employees. Pero ang isa sa napaka unique na provision na itong batas na to, Maine, is yung tinatawag na processing time, prescribed processing times per transaction, no. Ang lahat ng government transaction ayon dito sa bagong batas ay dapat i-classify into simple, complex, or highly technical. So lahat ng government services ngayon dapat classified siya simple, complex, highly technical. And kung simple transaction, dapat hindi lalagpas ng 3 days ang processing time. Kung complex transaction, hindi lalagpas ng 7 days. Kung highly technical transaction, hindi lalagpas ng 20 days. Pag lumagpas ang government office at hindi nila na-actionan in 3 days, 7 days, or 20 days, automatically approved by operation of law yung application nung tao. Kaya nga kami sa Anti-Red Tape Authority ngayon, isa sa aming ginagawa is tinitingnan namin yung mga lumalapit sa amin na naipit ang papel nila, dinideclare namin as automatically approved, no, by operation of law, at inuutusan namin yung government agency na ilabas yung papel within 3 days or at mag-report sa ARTA. Kung hindi, then we will file the case sa ombudsman or sa civil service. Right now, we have almost 10,000 permits na ang aming na-declare ng ARTA as automatically approved by operation of law. So, isa ito main sa sasabihin natin na napakalaking innovation dyan sa batas na yan. Plus, of course, medyo mas pinataas at pinahigpit yung penalties kasi yung hindi nag-action ng 3 days, 7 days, 20 days ay may karampatang kaso din yon. Sa unang pagkakataon, suspension na 6 months. Sa pangalawang pagkakataon, tanggal ka na sa trabaho, makukulong ka pa. Ganon ka-strict yung batas. Yung batas, opo. So, ito po, no, nabanggit nyo nga po na may specific, yung turnaround time, no? Okay lang po gamitin din yung term na turnaround time, no? Ang tawag dyan sa batas, prescribed processing time. Yun ang ginamit na word nila doon. The prescribed processing time na specific, ang longest is 20 days. Sir, kumusta yung naging epekto nito sa mga halimbawa nakausap nyo po ng mga government employees na nandun mismo sa mga different government offices natin, no, na anong naging epekto nito sa kanila ng batas na ito? May masasabi ko, Maine, talagang lalo na ngayon na merong nag-implement, talagang medyo mas takot sila. Mas takot sila ngayon, pero ang kinakailangan kasi din, no, sa laki ng government bureaucracy natin talaga, kinakailangan talaga i-assert natin yan dun sa mga government agencies. Actually, yung ARTA, meron na tayong mga nakasuhan. May ilang mga government officials and mga government employees talaga dyan. Hindi lang dun sa hindi pagpo-process nila ng dokumento. May iba pang mga violations na matindi rin na inilagay ang batas, katulad nung sinasabi na hindi pagbibigay ng official receipt. Pag hindi ka binigyan ng official receipt, automatically yan ay suspension din. Kapag humingi sila ng labis dun sa fees na nakasulat dun sa kanilang citizens charter, yan din ay may kaso din yan. At kung naghingi sila ng additional requirements or additional documents na wala rin dun sa listahan ng citizens charter nila, May, na dapat nakapaskil, ay yun din ang maaari nilang ikasuspinde, no? So meron na tayong mga nakasuhan dyan. And honestly speaking, talagang mas
ingat at mas takot ang mga government agencies ngayon. Kaya nga ang aking payo talaga sa mga nakakausap namin ng mga private sectors, you use the Citizens Charter to insist upon government agencies your rights. So, talagang ipilit nyo sa kanila. Hindi, sinabi ng batas, 3 araw lang, 7 araw lang. No, ang sinasabi nga ho sa akin ng ibang agency, nako DG, baka naman mag-angas-angas yung mga yung mga tao niyan kasi sinasabi mo na i-insist. Sabi ko, well, that's the reason why we have the Citizens Charter, di ba? Kaya meron tayong fixed reference point para pag hindi tayo magtatalo kung kumpleto pa ba o kulang pa ba o ang aking requirements. That's the reason why it is there. Now, kung hindi pa rin ibigay sa inyo, ilapit nyo na po sa ARTA. Kami na po ang tatawag sa maganda po yung punto nyo, no, DG Mai, na sinasabi nyo na that's what the Citizens Charter is for, no, na tayo ay nagseserbisyo sa pamayanan, no, sa taong bayan, na may karapatan sila na maaksyonan agad yung mga ina-applyan nilang mga business permit. So, DJ, nabawasan na rin ba yung mga pagsusungit, if I may ask, ng ilang mga government employees na nag-a-apply ng mga permits and all that? Hindi ko malaman kung nabawasan yung pagsusungit kasi 1.5 years. Pero sa aking experience, Maine, lahat ng lumapit sa akin na sinungitan sila at kung aming binabalikan ito, talagang nag-aano sila, no? Kumbaga, nagpapaliwanag na hindi naman ho namin sinungitan at pasensya na po, no? So, I think we just really need to crack the whip ngayon, Maine, kasi kailangan ang batas kasi nandiyan yan, pero kung hindi natin i-implement yan, hindi nila mararamdaman talaga na this is really happening. And the old ways ay hindi na pwede doon sa ginagawa natin ngayon ay hindi nila malalaman. Pero kasi ang isang challenge dito, 10,000, almost 11,000 na government agencies yan. I mean, local government agencies and national government agencies. Pero nakikita ko, Maine, basta tuloy-tuloy lang itong ginagawa natin, I could really sense that the reform against red tape talaga is really gaining momentum, no? Matapos natin ito, hopefully, no, faster than our neighbors, kasi yung ibang neighbors natin, it took them maybe 10, 15 years, even 20 years para mag-mature sila dun sa kanilang regulatory management system, no? Baka sa tayo, palagay ko, would be able to do it in much faster period. Okay, thanks, DG. Nabanggit niyo po kanina, no, yung kahalagahan din, no, ng feedback system, no, ng pagsasabi po ng ating mga citizens, no, sa mga naging experiences nila sa pagdi-deal sa ating mga government offices and officials, no. Ano po ba ang kahalagahan ng public participation in terms of combating against red tape? May napakahalaga, sobrang halaga. I cannot really overstate it kasi if I may talaga, na lagi kong sinasabi na bagamat ako'y taga-gobyerno, pero ang puso talaga kasi ng ating Pangulo is ayaw niya talagang naargabyado itong mga mga maliliit na nagtatransact sa government agencies. Ang bili niya, wag tayo maghari-harian sa ating opisina, wag natin pahirapan ng tao. So lagi kong sinasabi sa mga tao na ang first line talaga natin laban sa abuso is yung malaman natin yung karapatan natin, no? Malaman natin na may mga batas na pwede natin gamitin, kasi ang isa sa ginagawa namin, ina-activate namin yung mga partnerships namin sa iba't ibang government, sa ibang private groups katulad ng PCCI, yung Philippine Chamber of Commerce and Industries, kasi yan, halo dyan ang maliliit, malalaking negosyante. Ngayon ay recently kami ay nakikipag-partner na rin dun sa Philippine Coalition ng mga consumers, kasi sila rin naman ang mga sumasambot naman, no, syempre ng mga serbisyo naman sa ating gobyerno. So mahalaga sila, and we call them ARTA champions kasi tinitrain namin sila para makapag-report sila sa amin directly. Hindi man nila ma-confront ang government agency kasi sabi, baka ang bili namin sa kala, wag lang kayo magpakilala na ARTA kayo kasi hindi naman kayo government, pero we will train you so that you could actually
give us an accurate report kung ano yung nakita at ano yung pwede naming aksyonan. At nakikita namin, no, pagka itong mga private entities na ito, private parties na train mo sila, masigasig sila, talagang they really give their reports, and we are really thankful kasi dahil doon meron ho kaming mga minsan surprise inspection, no, na entrap at nakakasuhan kasi yung taong bayan mismo, sila na yung nagiging mata at saka nagiging tenga, no, kasi napakahalaga na sila mismo na i-empower natin. So, very very important, Min, na merong matatapang na tumatayo din from the private sector. Ang sabi ko nga dyan, kung walang magsusumbong din, wala rin magbabago. Kung walang magsasalita. No? So we really need the private sector to be there. Opo. So mahalaga talaga yung participation po ng private sector at ng sambayan ng Pilipino, no, in order to combat yung red tape. DG, ang katanungan ko po, no, ano ba yung mga iba nating mga naging reforms over the past years, no? Nabanggit ko po, actually nakita ko po yung inyong mga efforts in terms of digitization po, no, ng the future. What is the future po of Philippine bureaucracy and digitalization? Actually, I saw one of your guestings po earlier. I think was that today po, no, yung you have a new program that you launched po. What is that all about, DG? Maine, okay, so on the digitalization, I'll give a bit of siguro yung where we are coming from, where I'm coming from as the ARTA czar, as the anti-red tape czar. One thing that I've understood dyan kasi, Maine, we cannot really jump to automation and digitalization without first streamlining or re-engineering the system and the process. Kasi tayo very simplistic minsan yung approach ng mga tao at kahit ng mga kami sa gobyerno, ang isip namin, automate mo yan. Pag in-automate mo yan, mas streamline yan. And ma-realize ko nung ginagawa na namin, you cannot automate pala hanggat hindi mo na tatanggal yung mga unnecessary requirements, yung mga paulit-ulit na mga proseso. Kasi pag in-automate mo yun, papasok yung red tape dun sa automation mo eh. Exactly. Opo. So, di ba, it actually makes sense na kaya pala yung marami sa mga automation tsaka online initiatives dati natin sa gobyerno, nag-automate na, tapos babalik na naman sa manual. Di ba ganun? Automate, partial automate, tapos manual na naman. Kasi hindi naayos yung streamlining, hindi naayos yung process re-engineering. And much of the work dyan, Maine, is on the streamlining. Yung hahanapin mo ano ba yung tamang proseso. No? Kasi pag hindi mo pala nakuha yung tamang proseso niyan, mahaba pa rin at hindi maayos yung ating hindi maayos yung ating streamlining initiatives, no. So yun ang mahaba. Minsan kasi pag sinasabi mo natin streamlining, kailangan mo tingnan ano ba tatanggalin kong requirements? Ito bang requirement na ito? Meron ba tong basihan sa batas? Or may basihan ba to na department order lang? O may basihan ba to na office order lang? O wala talaga siyang basihan, nakasanayan lang? Yung mga ganun simple na mga understanding. And pag tinanggal ko ba to, it's an entire system as you try to remove the gridlock, from the gridlock, then makikita mo, okay, so ito pwede mong tanggal. And you restructure it. And then actually, it's the automation process that is the easiest part, in my opinion. Kasi infrastructure na yun eh, no? Gagawin mo na lang digitalize yung nakikita mong sa physical na system. Kaya nga, ang sinasabi ko lagi sa mga government offices na tinutulungan namin na mag-streamline, whenever they tell us, naku DG, wala ho kasi kaming budget para mag-automate. Sasabihin ko sa kanila, and that's not the reason po. Pwede tayo mag-streamline nang hindi tayo nag-automate. Actually ho, ang tao would appreciate ang madali at madaling proseso kahit hindi siya automated. Automated, so, yes. Di ba, Maine? Parang ano yan eh, ang sabi ko nga lagi, ang pagbabagong buhay, libre yan. Ang pagpapakahusay, libre yan. So minsan, kailangan mo lang sigurong pag-isipan, kailangan pa ba itong requirements o ano ba ang pwede kong pagsamahin na opisina,
Ano ba ang mga hindi ko nahihingin sa tao? Baka naman pwedeng mag-sharing na lang kami ng data nung kasamahan ko sa opisina para, they just submit it once to him and I will just, get the same data from the other person across the office or across the agency, across agencies. And that is what we call a citizen-centric mindset, Maine. Kinakailangan makita ng taong gobyerno ang perspektibo ng taong nag-a-apply instead na makita namin yung perspective namin bilang government regulator. So yun, no. So yung aming mga digital initiatives, no, madami yan. Kasama nga dyan yung digitalization sa LGUs, no. Meron ng around almost 500 LGUs ngayon na tinutulungan na tayo na sa kanilang digital platforms. Yung business one-stop shop natin with SEC, BIR, SSS, PhilHealth, Pag-ibig, nandiyan na rin. Makakakabit na sila in one platform. And very soon, pati sa ating yung tinatawag natin National Single Window, 82 agencies, ilalagay rin natin sila in single platform. Basta magkakasama sila pagdating sa import and export para isang website na lang or isang platform na lang ang pupuntahan mo. Lahat yan nasa pipeline na yan, no? So lahat sila ay nag-streamline at pumapasok na sa automation, and hopefully matapos natin sana yan by next year lahat. All right. I was about to ask pa lang po sana kung kailan matatapos. So next year, no, hopefully. And DG, in terms naman na mabanggit nyo, it's all well and good po, no, sa automation and all that, digitalization. Paano naman po yung ibang mga tao na may difficulty on accessing those things? Especially po yung mga sinasabi natin na dual citizen, yung mga senior citizens natin na they wanna do business, pero automated na medyo hindi na sila ganun ka-tech savvy. How do we address that issue naman po? Ganda nung tanong mo, Maine. It's really a good question because that is also one of the things na nakita namin dun sa ibang mga initiatives natin on automation. Na-realize namin na ang mga Pilipino pala naghahanap pa rin ng kausap. Lalo na yung mga, di ba? Kasi iba yung feeling na, ate, kamusta na po? Right. Naghahanap sila at minsan, ang knee-jerk reflex pa rin natin because we're coming from a manual process. I mean, most of the people who have been transacting with the government have been transacting with the government manually, di ba? And minsan, feeling nila mas may ma-accomplish sila pag nandoon sila sa opisina nung government agency. Kaya sabihin mo, hindi niyo na kailangan pumunta kasi lahat ng services po namin online pwede niyo punta. No, sa kanila hindi, pupunta ako dyan para matapos ko. So one good example dito is yung nangyari sa BIR, no? Since last year. ARTA has been monitoring yung kanilang automation na kanilang filing ng kanilang ITR business, yung kanilang income tax returns, pati na rin yung mga attachments, no? So since 2019 nung nag-start ako diyan, BIR has been one of the priority agencies that ino-monitor natin yung automation and streamlining nila. So maganda naman ang aming cooperation ni Commissioner Dulay. So last year nga 2020, for the first time, nakompleto nila yung they were able to close the entire loop of filing loop. Ibig sabihin, hindi lang yung ITR ang pwede mong i-file, kasi pwede mo na rin i-file yung attachments. Kasi before, you can file the ITR online, pero you have to manually file the attachments. So parang ganun pa rin, pupunta ka pa rin manually. Pero starting last year, na kompleto nila yung loop. Pero nung April 15 nga, which is the filing, na-extend pala last year, June 15, nung filing ng kanilang income tax return, nasa ground ng ARTA, pumunta kami doon, no? Binabantayan namin kung ilan pupunta. Pakita mo, marami pa rin nagpunta kahit 100% online sila. For the simple reason nga, na sanay sila na gusto nila na may kausap, may kaharap, and they feel that something is wrong. Kapag nag-online lang sila, baka may mangyari. So, ang ginawa dyan is naglagay ng parang computer section. Sort of parang kiosk
dun sa area. So, kahit pumunta ka doon sa opisina ng BIR, ililid ka pa rin nila doon. They will help you, they will teach you to use the computerized system. In the same way, itong concept na to, ito yung ginawa namin dun sa National Business One-Stop Shop namin. Na kasi nga ang gusto nga namin, i-automate na sana from SEC, BIR, SSS, PhilHealth, PAGBUWAG. Pag nagtayo ka ng corporation mo, lahat online na lang. Yun ang Central Business Portal na ni-launch din namin nung January. Pero maraming tao gusto pa rin pumunta. So ginawa namin, naglagay kami ng physical pa rin, office doon. No? Pag pupunta sila, we just lead them there. So there's really a learning curve also for the people. And sometimes kapag hindi nila ma-access at hindi sila masyadong marunong gumamit ng online facility, they feel like it really doesn't work. Hindi gumagana to, palpak ito, ganyan, kasi nalilito sila, no? Ito rin yung nangyari ng kamakailang experience namin sa Pag-ibig. No, hindi, may automation na sila, pero yung ibang gumagamit, hindi nila pa-figure out kung paano gamitin siya. So, Pag-ibig they had to relaunch their automated program, and naayos naman. So, yan yung mga ibang siguro struggles yan ng natin. Birthing pains, kumbaga. Opo, yes. All right. DJ Mai, ito nga, I think magkalapit halos yung susunod itatanong ko dito sa nabanggit nga natin na digitalization, automation. Ano po ba yung naging papel o role ng ARTA, lalo na ngayong panahon ng pandemya, kasi kailangan pa rin gumana ng mga different processes and protocols natin. No? Ano naging papel po ng ARTA ngayong panahon ng pandemya? Medyo madami, Maine, kasi lalo na lahat yan proseso. Alam mo, ang ARTA, mainly tumulong kami na magbigay talaga ng paraan to streamline. Naglabas kami last year ng guidelines for all government agencies on the reissuance of licenses, permits in the new normal. So dito namin nilatag yung iba't ibang mga techniques na dapat gamitin ng iba't ibang government agency, no? Ito inaprubahan ng IATF, inaprubahan ng Anti-Red Tape Council. Ilan dito sa aming mga linagay na guidelines for all government agencies, no, yung pag-use ng digital payments, pag-use ng paggamit din ng digital submissions. Hindi naman kinakailangan na sobrang spectacular ang iyong technology na ginagamit. Baka email lang, pwede na, di ba? At least gumagana naman yung email. Pag gusto mo ng interview, bawasan siguro ang face-to-face interview. Pwede nang gumamit ng mga online platforms. Kasama din yung sinasabi namin na data sharing. Huwag mo nang hingin yung mga datos na pwede mong namang kunin sa files mo o files ng ibang opisina. Kasama rin dito yung aming payo sa kanila na whole of government approach, no? Hindi lang across offices within an agency, but also across government agencies. So that's one, no, yung tinatawag namin na pagbibigay ng guidelines. Marami kaming mga recommendations na inilalabas din para sa iba't ibang mga agencies, no. Halos lahat ng mga issues, lalo na last year nung bagong pasok yung lockdown, magmula sa social amelioration hanggang doon sa mga issues siguro ng laboratories, test kits, tumulong ang ARTA lahat dyan sa creation ng mga bayanihan one-stop shops. So, nakatulong. Tapos ngayon naman, ang maganda dyan, Maine, yung mga, parang na-fast track ba yung kanilang pag-automate ng marami sa mga government agencies. I mean, it has always been in their plans, no? Nandun sa kanilang mga plano. Pero I think the pandemic accelerated those plans and, placed, leapfrog in the order of priority yung automation. So, marami dyan, no? Nagbabaston kami to make sure that they are following through dun sa kanilang mga automation programs. Plus, of course, may mga complaints kaming natatanggap at nag-inspection kami at kinakasuhan naman namin yung mga talagang matitigas ang ulo.
Alright. Thank you, DG, for that answer. Ito po, nabanggit nyo yung mga pagkuha ng mga permit, yung proseso, at ngayong panahon ng pandemya, matunog po yung issue ng kailangan daw ng pagkuha ng permit for the community pantries. And I know you released a statement po, with this today lang po, Pwede po bang mahingi yung inyong opinion on this matter na kailangan daw po ng permit for the community pantries? Ako, Maine, hindi kailangan. Walang pakialam ang anumang sangay ng gobyerno sa charity ng tao. Sinabi nga yan, kahit sinabi nga mismo sa Biblia yan, love your neighbor as yourself. So if I want to share my food, if I want to share my blessings to anybody, I don't need to get anybody's permission. And I think that's very clear with everybody. However, ang sigurong dapat sabihin dito, hindi permit, coordination, kasi even if I'm being charitable, di ba? Pero if there is an influx of so many people and it already affects siguro yung social distancing at maaring magkaroon ng epekto yun sa pag-spread ng virus, hingi ako ng tulong sa barangay or sa LGU. Pero ang kanina, hindi ko yata nasabi sa'yo, dumalaw ako mismo doon sa Maginhawa. Maginhawa community pantry doon sa kanilang lugar at kinausap ko yung barangay chairman. Ayan, pinapakita yata yung pictures. So, ayan, katabi ko dyan yung barangay chairman nila, si Chairwoman Letlet Singson, and I told her, ma'am, hindi ho kailangan ang permit. Wala hong barangay permit kasi nakita ko ang citizens charter ninyo. Wala hong nakasulat doon na kailangan ng permit ng tao para magbigay ng pagkain sa kapitbahay niya. Pero ma'am, ang request ko na lang sa inyo, siguro tulungan natin. Sabi ko, kung may problema po siguro ng social distancing kasi dumadami yung tao, hanapan siguro natin ng iba pang lugar na pwede nating dagdagan, para yung mga tao spread out to yung dami. May basketball court kayo dyan, siguro pwede nyo pong ilagay yan. Pero let us encourage everybody to do the same. So nag-agree naman siya, o daw, kailangan daw yan. So, and I also called up si Secretary Anyo and I clarified, sinabi ko, sir, hindi kailangan ng permit yan. Hindi rin, sabi DG, hindi kailangan yan, coordination lang ang ating hihingin para mapanatili natin yung kaayusan. So, it has to be very clear. Wala hong permit yan. Pagka meron hong naghingi sa inyo ng permit sa inyong community pantry, isumbong nyo po sa ARTA. Actionan ho namin yan kasi sa ganitong pagkakataon, hindi ko dapat natin pinipigil ang tao tumulong. Right. Sobra na po yan kapag ganun. Alright. Thank you po, DG Mai, for that. Before we end, DG, meron po ba kayong mga nais pang sabihin at tawag dito po, ipanawagan sa ating po mga manonood para ipakilala pa ang ARTA at para lalo sila mag-participate sa pagsugpo nitong red tape po? Salamat, Maine. Gusto ko lang i-assure ang mga kababayan natin na ang talagang puso at isip talaga ng ating Pangulo is pagawing mas komportable ang buhay ng taong bayan. Ang pandemyang ito has presented a lot of challenges even dun sa ating mga automation processes, streamlining processes. Mas nagkaroon ho ng panibagong mga serbisyo na wala naman noon na kinakailangan ngayon, and that we really need to streamline and automate things, but you have to be assured that the government is really working. Kami po ay ginagawa po at marami ho tayong mga inisyatibo na ginagawa na po ngayon. And we are really gaining momentum dito po sa laban natin sa red tape. In fact, mas lalo hong na-emphasize at nabibigyang pansin ngayon ang usapin ng red tape kasi nga ho nagiging priority ho ng government.
So, nandiyan na ho yan, no? Ang ating pong streamlining, ang ating pong automation, ang automation ng meron na ho tayong central business portal. Ito po yung tinatawag natin parang central station ng lahat ng business related permits all over the country, no? Na launch na ho namin yung first phase, pero soon enough lahat ho ng mga business related permits mapupuntahan na ho natin dyan sa central business portal. Yung automation po ng mga LGUs, sinabi ko nga ho kanina, meron na kaming 240 ngayon. May parating pa na additional 240 LGUs that we would soon be able to automate together with DILG and DICT. Meron din po, kasama rin po yung ating pong National Single Window, 82 trade-related agencies that's already streamlining and about to use the TradeNet platform, no, yung automation po natin. So all of these things are already there. It's really just a matter of time na makita po natin sa darating na mga panahon na these things are really coming to fore. I'm very confident that the best days when it comes to governance and streamlining is really ahead of us. Para sa mga kasamahan ko naman ho sa gobyerno, akin pong kayong nananawagan po ako sa atin na wag ho natin pahirapan ang mga taong bayan. Wag ho nating ipilit yung pre-pandemic mindset natin at pilit ipasok yung dating proseso dito sa pandemya. Wag ho nating hayaan ang bureaucratic red tape na sumagabal po sa serbisyo ng taong bayan. Dahil po ang red tape sa panahon ng pandemya ay nakakamatay. Ang trend ho ng pagbabago laban sa red tape ay umaari at tumatakbo na. Ito po'y pabilis na pabilis, it's gaining momentum. Lahat po tayo sumakay dito sa pamumuno ng ating Pangulo at ang lahat ng magnanais humarang sa tren ng pagbabago na to ay tiyak pong masasagasaan. Maraming salamat, Maine. Thank you for this time for us and we hope na marami pa ho kaming maitulong sa inyo. Alright, maraming salamat po ang Director General po ng Anti-Red Tape Authority na si Mr. Jeremiah BELGICA. Maraming salamat po, sir, sa pagsama sa amin ngayong gabi dito po sa The Maine Agenda. Thank you so much, sir. Mabuhay, Maine. Stay safe always and more power to your program. Congratulations. Salamat po. Thank you po. Alright, so nakasama nga po natin ang Director General ng Anti-Red Tape Authority na si Mr. Jeremiah BELGICA. Maganda po yung nabanggit niya na huwag tayong matakot na magsabi kung may nakikita tayong hindi kaaya-aya or may nais tayong ireklamo sa ating mga nairaranasan dito sa iba't ibang mga government offices. Kasi kung gaya ng sinabi niya nga, ito iniimbestigahan at naaksyonan. So huwag tayo pong matakot na maging vigilant sa mga ganito pong mga bagay-bagay. Alright, ito po yung susunod na segment natin. Na-miss ko to, ang tagal ko hindi nakapag-shot, hindi nagawa ito. So ang susunod po ay ating main assignment. Alright, so napag-usapan nga po namin kanina itong community pantries nga, napakalaking issue po ngayon. Pag-red tag din po dito sa ating mga community pantries. Hindi naman po kaila sa ating po mga manonood yung yung emergence po ng napakaraming community pantries bilang tulong, kasagutan po sa mga nakita nilang kakulangan ng ating pamahalaan, pag-address po sa kahirapan, sa kagutom ng ating mga kapatid. Ito po ay nagmula na umusbong itong unang community pantry sa Maginhawa. At sa kasamang palad nga po, kanina po ay tinigil muna yung operasyon dahil nga po sa pag-red tag nito. At sinasabi na kinakailangan nga daw po ng permit for that. Pero sabi nga naman kanina ni DG Mai, hindi naman ito kailangan ng permit. And marami pang mga nagsabi mga different government officials na hindi naman kailangan ng permit for these community pantries. At nakakalungkot na nang-red tag na yung ibang mga tao po na nagsimula po nitong community pantries. At bilang kasagutan po dito, nagkaroon po ng kanina po ng press con
ang founder, ang isa po sa mga nagpasimula nitong community pantry na si Patreng Nono. At humingi nga din po sila ng tulong sa government LGU po ng Quezon City para ma-address po itong patuloy na pang-red tag o yung red baiting, kumbaga, na ginagawa ng iba't ibang mga government offices. Isa na nga po dito yung NTF-ELCAC. Basahin po natin yung statement po ng Quezon City Local Government Unit. I-flash po natin sa screen now. Kanina po kasi, kanina pong 1:00 ng hapon, nagkaroon nga po ng press con on this matter. So ito po yun. Basahin po natin. So ito po ang statement ng Quezon City ni Mayor Joy Belmonte po. Hold on. Ayan, sabi niya po, I would like to personally assure Ms. Ana Patricia Non and other like-minded individuals that the local government of Quezon City fully supports community pantries. Indeed, these initiatives highlight the bayanihan spirit inherent in our Q citizens. The city government will therefore ensure the organizers and beneficiaries of community pantries remain safe and unimpeded. For several days now, our task force, Disciplina, and barangay leaders have assisted in maintaining peace and order in the Maginhawa Community Pantry. They are only there to help remind the public about observing minimum health standards and to assist in controlling any crowds that may form. Task Force Disciplina is instructed to do the same for any other community pantries in the city should barangay personnel need additional assistance. Earlier today, I reached out to Ms. Non, discussed her concerns about her safety and security. I have requested QCPD District Director Brigadier General Antonio Yara to conduct an investigation regarding Ms. Non's apprehensions and earlier experiences. I will likewise meet with Station 9 Commander Police Lieutenant Colonel Imelda Reyes, under which jurisdiction Maginhawa falls, to further discuss Ms. Non's security concerns. In these difficult times, let us allow kindness and selflessness to prevail. Mabuhay po tayong lahat at magtulungan po tayong lahat. All right. So, malinaw po na hindi naman magtulungan na lang po tayo hindi naman po natin kailangan pa ng ganitong pang-permit ng pananakot mula po sa gobyerno kung gusto lang naman magtulungan ng ating sambayanan. Ng ating pong mga kapwa Pilipino. Actually din po, interview po din po kanina. Nais ko lang din sagutin yung ilang punto. Nasasabi po kanina ni Yusek Martin Dino sa isang interview niya kay Ms. Karen Davelas Head Start. Ang sabi niya ay kailangan nga daw pa rin po ng permits in order to observe yung mga health protocols. Ngunit, sabi nga po sa statement kanina po ni DG Maine, hindi naman ito kailangan na at wala namang kinakailangan permit para tumulong or there's no permit needed to help out. And sabi niya, sabi po ni Yusek Dino, kailangan daw nito dahil nga daw, yung mga efforts daw sa pagtulong before ay wala pa namang pandemya nun dati. I'd like to beg to differ. Kasi po, nagkaroon na po ng napakarami na pong mga efforts to help our fellow Filipinos. Lalo na po, nung panahon ng pandemya last year at sunod-sunod po yung bagyo, yung Quinta Roo ni Ulysses. Bakit wala naman pong mga hiningin permit doon? Diba? Para pong bakit may double standards na nangyayari. Sinasabi na baka daw dumami. Okay, sige. Assuming but not conceding na nadadami siya, hindi ka susunod sa health protocol. Bakit po pinapayagan o hinahayaan lang yung mga pa-party ng ilang pong matataas na opisyal, yung manyanita na naganap dati? Bakit okay lang po para sa mga taong nasa posisyon na gawin yon at iabusuhin itong mga health protocols natin? Yung red tagging, hindi po krimen, hindi po masama ang tumulong. Hindi dahil tumutulong ka, komunista ka na. Kung nais po talaga ng ating pamahalaan na ayusin yung problema sa gutom, tignan po natin yung root cause ng kahirapan at kagutuman. Ito pong ginagawa ng mga community pantries ay nagiging sagot sa inaction ng ating mga government officials, ng ineptitude, at mga hindi pakikinig sa pangangailangan ng ating sambayanan. So sana po, imbes na i-red tag nyo o i-red bait nyo pa, magtulungan na lang po tayo. Kailangan po natin ng kindness and selflessness ngayong panahon po ng pandemya. Hindi po kasalanan, hindi krimen ang pagtulong sa ating mga kapwa Pilipino. Alright, so ayun, maraming salamat po sa pagsama dito sa isa na naman pong episode ng The Maine Agenda.
Sa susunod po, no, ay nais ko ulit batiin yung ating pong co-founder ng Quarantalk Media na si Jules Giang ng isa pong happy birthday, happy 30th birthday sa iyo, Jules Giang. Okay, so bago po tayo tuloy magtapos, tignan po muna natin yung iba't ibang programs ng Quarantalk Media for the whole week. So every Monday po, 9 p.m. we have Quarantalk with Jules and Ea. Tuesday, 9 p.m. the Maine Agenda po. Kasama niyo po ako, ang inyong Ate Maine. Every Wednesdays naman po, 9 p.m. QT Earth with Kuya Rodney Galicia. And on Thursdays, 9 p.m. Throwback Kasaysayan with Professor Gio Giang. And at 10:30 p.m. naman po ay Inuman with Tyzen Rafi. On Friday, 7 p.m. On Fridays naman po, ay 9 p.m. na lang po no, na SDG Online Tambayan kasama po ang ating 2030 Youth Force. And on Saturday, we have Radio Comelec at 9 p.m. And on Sundays po, we have our 10 a.m. and 4 p.m. Catholic Mass. Huwag niyo po kakalimutan din to follow us in our different social media platforms, sa Twitter, sa Facebook, at sa YouTube. It's at Quarantalk Media. Ayan po, facebook.com/Quarantalk Media. Again, maraming salamat po sa mga nanood po ngayong gabi dito sa The Maine Agenda. Muli ako po ang inyong Ate Maine, and you may follow me on my different social media accounts. For Twitter, it's at Germaine J. De Runa. For Instagram, it's at Germaine Jalandoni De Runa. And on Twitter, nabanggit ko na pala. And on Facebook, it's Germaine Jalandoni De Runa. So kung nais nyo lang pong magbigay ng mga topics, top suggestions, topic leads, you may contact me on those social media channels. Ayun, so kita-kita ulit tayo sa susunod na Tuesday kung saan po ang issue ng bayan ang ating main priority. Ito po ang The Maine Agenda.